Unsay kisaw mga siyaw? Kumusta atong mga kasing-kasing diha? Woo! Grabe! Kumbate! So ngayong araw na to ay hindi ordinaryo kasi dadalhin ko kayo sa isang event na maraming sikat na influencers, sikat na tiktokers, sikat na vloggers, sikat na content creators, at marami pang iba. So mga siyaw, let's go! So what's up po mga siyaw, nandito na tayo sa Bicon Infest at medyo malakas yung boses sa loob. So ang unang gagawin natin ay maglibot-libot muna tayo. So what's up po mga siyaw, tapos na tayong maglibot-libot. At medyo napagod tayo, nahihilo tayo at nabuhaw tayo. So what's on po mga siyaw? Woo! Woo! Grabe! Ang smooth talaga ng emperador. Noon pa man, ito yung tinatagay namin sa mga barkada namin. Cheers mga siyaw! Uy, parang may kakilala tayo dito. So what's on po mga siyaw? Kukuha tayo ng mga emperador cactus. Cheers! I love you guys. Nakakatuwa. So what's on po mga siyaw, successful yung mission natin. Napainom natin yung kakilala natin ng emperador at talagang swabing-swabe. Smooth na smooth yung emperador. So mga siyaw, till next time. Ciao! What's on po mga siyaw? Araw ng Sabado, November 12, last Saturday, umattend tayo ng Bicon Infest 2022. Woo! Grabe! Ang dami nating nakita na sikat na influencers, mga content creators, at nakapapicture tayo ni Bogart the Explorer. Idol natin yan noong college pa ako. So ngayon po mga siyaw, nandito tayo sa Lapu-Lapu, Mactan Town Center kasi aattend tayo sa birthday ng aattend tayo sa birthday ng pamangkin ko na si Kina. So at so po mga siyaw, I will update you mamaya. Hello. Happy birthday Kina. Happy birthday Kina. Happy birthday Kina. Happy birthday Kina. Thank you, Daddy. Kamu tadi boleh angkat. Happy birthday Kina. Say happy birthday. Happy birthday Kina. Wah! Happy birthday Kina. Happy birthday Kina. Happy birthday Kina. Happy birthday Kina. Daddy, where's my surprise? So what's on po mga siyaw, hinahanap na ni Kina yung surprise niya. So kukunin natin. Bibikin.
Here's your surprise. Open your surprise. Wow! It's a color pink shoes. I'm black day, sorry. So what's on po mga siyaw? Tapos na tayo sa birthday party ni Kina Bells. At ngayon, papunta kaming Alcoy. Pero bago kami pupunta doon ay mag-grocery muna kami. So what's on po mga siyaw? Tapos na kami mag-grocery at ngayon, pupunta na kami sa Alcoy. Bye. So what's on po mga siyaw? Nandito na tayo sa Alcoy. And shout out nga pala to Vintec Apparel for giving me this oversized tee. Grabe, power na power tong t-shirt na to. So guys, kung gusto nyong bumili, check nyo na lang yung description box ko. So what's on po mga siyaw? Babalik na naman tayo sa Cebu City. At ngayon medyo relax tayo kasi yun, may dakilang driver tayo ngayon. Ako yung dakilang sugo. Ang dakilang sugo may dakilang driver. Oh yeah. So yun po mga siyaw, matutulog muna ako. Wow. Woo! Ang Sana sarap. all. Ang sarap ng feeling na may driver. Sana Woo! all. So what's on po mga siyaw, we will update you mamaya. So what yun po mga siyaw, dito ko muna tatapusin ang vlog ko. Till next time.